Morning everyone! For today's video, ayan o, yung aking mga bagong piglets. 18 yan. Nagugutom na sila. Nagugutom na sila kasi hindi pa tapos 20 days na sila. 20 days. Tapos na yung yung pangalawang injects ng iron. Saka napakain na rin sila ng booster. Ang lulusog. 5 days pa lang nagpatikim na ako ng booster. Tapos ngayon, after 5 days, 7 days, after 7 days, nagraragrag na ako ng ng booster, yung buo. Tapos, ayan o. Thank you, Lord. Oh. Grabe. Nag-aaway, oh. Uy, nag-aaway. Hala. Sika. Uy. Nag-aaway. Hala. Grabe. Ang sarap panoorin ang aking piglet. So, i-injection na lang siya ng vitamins. Susunod vitamins na siya. Usually, after 10 days na inject ako ng vitamins. Every 10 days, injection na sila. Para maganda ang kanilang paglaki. Para sa nila. Tapos, yung susunod na mga anak ito. Si Amihan. Next, si Marimar. Ayan. Ayan, ori pagkaon. Pag may sugat ka. Kasi wala kayong ginawa kundi mag-away. Wala. Ito. Ito, may sugat. Ayan, ilalagay na sila dun sa kanilang mama pig. Kasi nasuso na sila.
11 pa tayo. Walo. Isa pa. Ay, mga gutom na sila. Mauli na lang ito. Lilipat na lang ito sa kabila. Pag ano. Ay, ito na nga. Lumipat na yung isa. Kaya, andito na, oh. Kaya lang ng ano ka dyan. Thank you guys sa panonood. Bye-bye. Shout out kay Bike tayo. Thank you, sir.